Hi guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng layout sa shop like salon, sari-sari stores, or sa mga bangko. Ayan, para hindi na kayo magbabayad ng layout sa gagawa ng signage nyo. At syempre, pagka kayo yung gagawa ng signage, magagawa nyo yung gusto nyo style. Pagka di nyo naman nagustuhan, maaari nyo siyang i-delete or gawin nyo ulit. So, gagawa ako ng 2 by yung 72, i-divide natin by 12. So, 2 feet by 6 feet. Ayan. So, pumunta lamang kayo sa file din new. Sa preset, customize nyo yan. Tapos sa width 72, kailangan nasa inches siya. Kasi pag dinivide mo yung 72 sa 12, nagiging 6 feet yan. So, height 24 divided 12 equals 2 feet. Resolution 72. Color mode CMYK. Huwag niyong pipiliin yung RGB kasi yung RGB pang printer lang yun na maliliit. Okay, or pang picture lang yun. So, CMYK yung printer ng Tarpulin. Mga large graphics. Okay. So, yan. Okay. So, pinakauna kong gagawin, pag i-zoom in mo siya, diba, gawin mo 100%. Ang laki yan. Yan yung zoom in niya. So, hindi mo siya makikita ng buo. Kaya yung gagawin natin, bumalik tayo sa mas maliit pa dito. Ayan. So, mukha siyang maliit kasi nasa Photoshop pa lang siya. Pero pag print out mo yan, malaki yan. So, go to file, then open. Kailangan lang pag gagawa kayo ng layout, may nakahanda kayong mga logo or background. So, let's say ito yung gagamitin kong background. Ayan. So, Control A, Control C. Tapos, Control V para mai-paste nyo sila dyan. So, madadaliin ko lang, no? Dadalian ko lang yung tutorial na to para hindi kayo ma-bored. So, medyo darker yung color. Pwede natin siyang i-lighter. Ito lang sa image. Tapos, brightest contrast. So, drag nyo lang yan forward. Ganun din dito. Click OK. Antik nyo yung shoe transform para mawala yung nasa gilid niya kanina ito. Yan. Habang nandyan yan, maaari nyo siyang i-drag down or drag up. Okay. So, maaari nyo i-adjust yung laki ng image na meron kayo. Right. Makalawang gagawin ko, kukunin ko yung logo. Ito, yung ulo ng babae na to. So, kailangan yung logo na to naka PNG format siya. Para once nilagay mo siya dito, ulo lang yung makikita mo. Okay? So, show transform ulit para ma-adjust mo siya. Yan. So, kung sa palagay mo okay na siya or too dark siya, dito mo siya ilagay sa kabila. Okay? Yan. Yan. Okay? Then, antik natin yan. Tapos, isusulat na natin yung pangalan ng salon. So, let's say susulat natin yung okay, para magmukha namang professional yung pagkagawa natin ng layout. So, kailangan natin ng spacing line or margin line. Okay, para hindi or para maging aware tayo sa margin natin na hindi natin siya naisasagad sa taas or sa gilid. Okay. So, yan yung magiging margin line natin. Sa logo natin, it doesn't matter kung tatamaan siya ng line. Ang importante yung mga text ay nasa loob ng line na to. Okay? So, yan. So, gagawin natin white yung text natin. Alright.
So, okay. Palagay natin na Maestro Salon. Ayan. Kung hindi kayo happy sa font, so maaari natin palitan yan. Okay. Highlight nyo lang. Tapos, pasensya na kayo, Nobo. Pumunta kayo sa, nasa na ba? Gusto ko yung news headline eh. Nahanap ko siya. So, kasi reason for that, mas madali siyang mabasa at madali siyang mapapansin. Hindi masyadong OA yung datingan ng font niya. So, man, tagal mahanap. Ayan, headline news. Baliktad pala, kala ko news headline. So, yun. So, once nasa headline news niya, mag-iiba yung font niya. So, adjust lang natin siya. Drag natin pa ganyan. Drag down natin. Ayan. So, ganyan lang kasimple. Madali siyang gawin. So, kung may gusto pa kayo dagdan nyo dito sa ilalim. So, huwag nyo ilalapit yung panibagong text, no? Kasi tatama kayo lagi dun. Hindi kayo makakapagsulat ng panibago. So, palagay natin na prime hairstylist to. Diba? So, syempre, papakilala ka. Yung mukha namang pagkakatiwala ang pangalan, diba? So, yan, liliitan natin siya ng bahagya. Yan. So, again, maaari nyong palitan yung color ng font. So, ganun lang. So, bago tayo mag-close, go to File, then Save As. Save natin sa desktop or di kaya sa USB nyo. Make sure na yung format nyo nasa Photoshop kayo. PSD, BDD, okay? Reason for that, kasi sa mga big graphics, kailangan nasa Photoshop siya. Kaya pagka dinala nyo siya sa magpiprint dito, maaari niya pang i-adjust yun. Normally, ginagawa nila ang TIFF. But since di pa sila or hindi pa nila nakita yung ipiprint nyo, maaaring may babaguhin pa dito kung gusto nyo may mabago pa. Eh kung wala naman, kung sure naman kayo, maaari nyo naman piliin yung TIFF. Okay. But sige na, pangalanan na natin doon ng Maestro Salon. Save natin yan. So, gano'n lang kadali. Yan na yung magiging signage nyo. Alright? So, sana may natutunan kayo.